5 asosasyon naman po ng mga magsasaka sa Mangaldan ang tumanggap po ng mahigit 4.6 million pesos na halaga ng mga makinarya at kagamitan sa pagsasaka mula sa Department of Agriculture. Kabilang po sa mga ipinabot ang 4-wheel drive tractor na nagkakahalaga ng 3.48 million pesos. 4 na unit ng pump at engine set na nagkakahalaga ng 399,600 pesos. Multipurpose cultivator at 5 unit ng knapsack sprayer at mga punla ng iba't ibang klase ng gulay. Ang mga benepisyaryo ay mula sa barangay ni Baliw, Gigilunan, Makayog, Inlambo, Embarcadero, Pugo at Palua. Ikinatuwa naman po ng mga magsasaka ang natanggap na tulong na nila ay magpapagaan sa kanilang trabaho sa pabago-bagong panahon at makabawas sa gastos at makatutulong sa pagpapataas ng ani. IFM News. IFM News. IFM News.